Itong paborito nating pampalasa ng ulam, totoo nga bang pamparami din ng dahon at bulaklak? Hi guys, I'm G of Lush Lifestyle Plants and welcome back to our official YouTube channel, Lush TV. So for today's episode, ang pag-uusapan natin ay ang MSG. Totoo nga ba na nakakapamparami siya ng dahon at bulaklak? Well, based on our experience, nung tinry namin siya sa mga halaman namin, nag-work siya ng mas maganda sa mga aglaonema namin. Nakikita niyo, meron tayong dalawang red peacock aglaonema dito and sa peace lily. Sa aglaonema, ang naging effect niya is mas marami siyang naging dahon. Kung makikita niyo, ayan yung mga bago niyang dahon. These new leaves are all because of MSG. Dito naman sa peace lily, nagkaroon siya ng bulaklak and even mga bagong dahon. Ito, ang dami niyang bagong dahon na nag-unfurl pa lang. So, this is just based on our experiment and on our observation. Tinry din namin siya sa ibang halaman, pero hindi ganoon yung epekto, or siguro hindi ganoon kabilis lang siya umepekto, unlike dito sa mga Aglaonema and Peace Lily. Again, magkakaiba tayo ng environment, magkakaiba tayo ng condition sa bahay, kaya baka pwedeng hindi siya mag-work sa'yo, or sa halaman mo, or baka pwedeng mag-work pa siya sa ibang halaman mo, hindi natin masabi. Pero ituturo namin sa inyo ngayon kung paano namin siya nagamit at napakinabangan sa mga halaman. So ano ba yung mga kailangan natin para magawa natin yung fertilizer mixture? Kailangan natin ng 1.5 liter ng water and itong MSG na 11 grams na variant. So ang ginagawa ko lang is imimix ko lang siya dito sa water, 1.5. So halo mo lang siya dyan. So yun, nailagay na natin siya. Tapos ako, sinishake ko lang siya para malusaw siya. Pero, hindi mo siya pwedeng gamitin kaagad. Ang ginagawa ko, ini-stock ko muna siya for 2 days. On the 3rd day, saka ko siya gagamitin sa mga halaman. Meron ako dito naka-prepare na mixture ko nung tubig at saka ng MSG. Tuturo ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. So, for example, today, nagdilig ako ng halaman, regular watering, isusunod ko siya. So, ang ginagawa ko ay, dapat kasi controlled lang. Yung iba kasi dito nagkakamali eh. Sasabihin nila, namatay yung halaman ko dahil sa MSG, nasunog yung halaman ko dahil sa MSG. Kasi minsan baka sobra yung nailalagay. So, for example, diniligan ko siya, isusunod ko na yung tubig na may MSG. So, ang ginagawa ko, bumibilang ako ng 2 seconds. Pag nag 2 seconds, tinitigil ko na. So, parang ganito. 1,001, 1,002. Tapos, ganun lang. Ganun lang yung amount na idinidilig ko sa kanila. And I do that every once a week. So, lalagyan ko na yung iba para, So, 1,001, 1,002. Tapos, 1,001, 1,002. Tapos, so, ganun lang yung amount na idinidilig ko sa kanila. At yun yung nakita kong naging effective, kaya nagdumami yung dahon nila and nagkabulaklak yung isa. So ito pa yung isang aglaonema na nag-benefit din sa MSG solution natin. Kung makikita ninyo, dalawa na lang yung malaki niyang dahon. Tapos may mga maliliit. Actually, ito na lang dalawang dahon na tong malaki ang natira talaga sa halaman na to. Naiwan ko siya sa isang corner dito sa bahay and you know na medyo marami nga akong halaman dito na inaalagaan and all. Nakalimutan ko siya. So, nung nakalimutan ko siya,
hindi ko na siya nadiligan, hindi ko na siya nakikita. Parang total neglect ang nangyari sa kanya. So, isang araw, nagre-rearrange ako ng mga halaman. Nakita ko, halos mamamatay na siya. Ito na lang 2 malaking dahon yung natira. So, talagang medyo na-alarm na ako. Ang ginawa ko is ginamitan ko siya nung MSG solution na may water. Actually, parang mga 2 months na to. After 1 month siya, nagkakaroon ng mga nung mga new leaf niya, and then ito yung unang lumabas, and then itong 2 na to, bago lang to, very fresh lang tong 2 na to. So nakakatuwa. So ito ngayon inilagay ko na ulit, itinabi ko na siya ulit dun sa mga iba pang Aglaonema na inaalagaan ko ng MSG para hindi ko na siya makalimutan at hindi na siya maubusan ulit ng dahon. And isisingit ko pala guys, gumawa kami ng Facebook group para sa mga plant lovers and sa mga nanonood ng vlog namin. So, yung link nasa description box. Sumali kayo doon. Very healthy yung nagiging conversation. Kung gusto nyo magpa-identify ng plant, yung mga nagpapa-ID, kumbaga, ng mga plants. Kung gusto nyo makipag-barter among members, yung maayos na barter talaga. And then, kung gusto nyo rin mag-flex ng mga halaman nyo, magbigay ng mga tips, or kung meron kayong tanong na care tips, masasagot din siya doon instantly, kasi we wanted to build a community of plant lovers na willing talagang matuto at gusto ding mag-share ng mga natutunan nila, experience nila. Kasi ang pag-aalaga naman ng halaman, hindi siya knowledge na talagang natututunan mo by the book. Talagang skill mo siya na naa-adapt mo siya habang tumatagal ka sa pag-aalaga ng halaman, and habang nakakapag-propagate ka, na ma-master mo siya. So maganda na ma-share natin siya sa iba, and ma-advocate talaga natin na mas marami pang maengganyo sa pag-aalaga ng halaman. So join kayo sa group na yon, and invite nyo rin yung mga plantito, plantita, halamanang na mga friends ninyo para mag-grow pa yung group natin, and mas mabilis yung interaction natin doon. Kung na-try mo nang gamitin itong MSG as fertilizer, let us know on the comment section. Baka pwede pakilagay mo kung ano yung mga halaman na nag-work siya at kung papaano mo siya ginagamit para ma-share din natin sa iba. Kasi ang na-share ko lang naman sa inyo is kung papaano ko siya, yung method kung papaano ko siya ginagamit at kung saang halaman ko lang siya nakita at na-observe na umi-epekto. Kasi baka meron pang ibang halaman na effective yung MSG. So, we want to help the others na nanonood ng video natin today. And if you have other questions and suggestions, gusto nyo mapanood dito sa vlog natin, let us also know on the comment section. Binabasa namin lahat yan, and pinipilit namin replyan lahat ng comments ninyo. So thank you so much sa lahat ng subscribers namin. Thanks for watching, and see you on the next video.